Hi guys! Good evening! So for today's video, gagawa kami ng isang challenge. Isa na naman po challenge. At ito ay Who Knows Me Better. So, ang guest po natin ngayon ay yung kapatid ko na si Emily Shane. At yung isa ko pong guest ay si Mikay. Say hi! Hi! So guys, this is the prize. Ito po yung premyo kapag sino kilala sa akin. So, questions na nandito. Niroll ko ito at saka nila bubunutin dalawa. So, tara, magsisimula na tayo. Okay. So, Emily Shane at Mikay, bato-batokit na kayo. Sino mauna? Review? so si Emily Shane yung mauna. Okay? So, bubunot ka na, Emily Shane. Okay, ako magbabasa niya. Tapos, sagutin mo. Kapag hindi niya nasagot ito ng tama, may challenge ako sa kanya. Okay. What is the complete name of my two dogs? Shibal and Juju. Yes, tama po. So, may 1 point na si Emily Shane. So, sa sunod naman. Okay. Okay, so the second is, what is my favorite color? White. Pero si Murom day. Oh, what is that? White color bitaw. Ano sa klaro nag-reveal chin-chin? Nasa ko nasa ko vlog. Nandun sa vlog ko, favorite color ko yung white. At yung pangalawa ay yung green, mint green. So tama siya. So may 1 point na silang dalawa. Sino kaya? Sige. What is my favorite food? So give me 5. Rice, fried chicken, mango Bavarian donut, kanang samgyupsal. Ayoko na donut. Limaman. Ay, limaman, chief. May nagaputang kira. Wala nilagay. So, hindi niya yung sagot yung tama. So, may challenge ito sa'yo. Ayun, hindi mo nasagot ng tama. Kakain ka ng tomato paste. Sige na, tara. Kumuha ka sa ref. So, madaghan.
Sige, go. Saan na? Yan. Tomato paste. Nagkahit na to. Sige, wait sa. Ew. Tomato paste. Sige, ikaw na naman. Oh! When is my birthday? August 26. Year 1993. Yung sister 93. Natalo ka, kakain ka ng asin. Okay lang. Sige, tara. Easy. Asin. Sibuyas. Asin. Sobrang mahal na. Hindi, kahit konti lang. Asin. Bakit ay? Okay lang ba yung asin? Yeah. Ayusin mo, Chen. Who is my favorite
Tanawon sa vlog niya. Tanawon na. Pwede na ako ng dingog. Alay, Jen, apa may last? Dali na. Dali, matungat mo lang. Dali, uy. Dali, matungat na. Dali, Jen. Uy, nabulit yung gusto. Mayamin. Kani last. What is my favorite fruit? Oh, di ba fruit na? Oh, fruit. Favorite fruit? Orange. Oh, tama ka. Halika na. Hey guys. So, nanalo silang dalawa. So, hati sila sa 100. Yay! So, hati kayo ni Emily Shane sa 100. Tingnan mo si Emily Shane, oh. Nanlood. Guys, nanlood si Emily Shane. 2 hours later. Yun lang, yung game. Yung kapatid ko ng lood. Guys, hindi ko alam Tagalog ng lood. Ano sa Tagalog yung nanlood? Comment lang po kayo sa baba. Salamat! So, ito, hatiin nila ito. Guys, it's a tie kasi nasagot nilang dalawa. So, hati sila nito. In Bisaya, tunga sila ani. So, okay. May shake. Siya may mudala. Asa ka siya? Hindi ba? Asan si Kwita mo? Hatag niya. Hindi ba? Nawa. Hello? Hindi ba? So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye! So guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe on my YouTube channel. Stay tuned for more videos. Bye! Guys, nagtampo pala yung meaning ng luod. Bye!